Article 122. Piracy in general and mutiny on the high seas. The penalty of reclusion temporal shall be inflicted upon any person who on the high seas shall attack on seize a vessel or not being a member of its complement nor a passenger shall seize the whole or part of the cargo of said vessel, its equipment or personal belongings of its complement or passenger. The same penalty shall be inflicted in case of mutiny on the high seas or in Philippine water. Number 1. What are the two ways or modes of committing piracy? Two ways or modes of committing piracy. Number 1. By attacking or seizing a vessel on high seas or in Philippines water. Sa pamamagitan ng pag-atake o pagkamkam ng barko na nasa international na dagat ng loob ng Pilipinas. Number 2, by seizing in the vessel while on the high seas or in Philippines water the whole or part of its cargo, its equipment or personal belongings of its complement or passenger. Sa pamamagitan ng pagkamkam sa loob ng barko habang ito ay nasa international na dagat o sa dagat ng loob ng Pilipinas, ang buo o parte ng karga, ang aparato nito o pampersonal na kagamitan ng mga kawan nito o mga pasahero. Number 2, what are the elements of piracy? Elements of piracy. Number 1, that a vessel is on the high seas or in Philippines waters, na ang vapor ay nasa international na dagat o sa loob ng dagat ng Pilipinas. 2, that the offenders are not the member of its complement or passenger of the vessel, na ang mga may sala ay hindi membro ng kawan o mga pasahero ng vapor. That the offenders, number 3, that the offenders attack or seize that vessels or B, seize the whole part of the cargo of said vessel, its equipment or personal belongings of its complement or passengers, na ang may sala ay A, umatake o magkamkam ng barko na nasa international na dagat o sa loob ng Pilipinas. B, magkamkam sa loob ng barko habang ito ay nasa international na dagat o sa dagat ng loob ng Pilipinas, ang buo o parte ng karga ng mga aparato nito o pampersonal na kagamitan ng mga kawan nito o mga pasahero. Number 3, what is the meaning of the high seas? They are parts of the seas that are not included in the exclusive economic zone, in the territorial seas, or in the international waters of a state, or in the archipelagic waters of an archipelagic state. Ang high seas ay parte ng dagat na hindi kasali sa loob ng exclusive economic zone, sa loob ng territorial na dagat o sa loob ng mga tubig na internal na sa isang estado o sa loob ng archipelagic ng mga tubig ng isang archipelagic na estado. Ang archipelagic na bansa ay tumutukoy sa isang bansang isla katulad ng Pilipinas. What is piracy? It is a robbery of forcible depredation on the high seas without lawful authority and done with animo furandi and the spirit and intention of universal hostility. Ito ay pagnanakaw o pag-hold up sa puwersang panloob na ginawa sa international na dagat ng walang legal na otoridad at ginawa na may animo furandi, intensyon na mangangkin. Ang pagsaalang-alang nito sa batas ng buong daigdig ay isang krimen na ang buong
sangkatauhan ay ang kalaban. What is mutiny? The last paragraph of Article 122 provides that the same penalty provided for piracy shall be inflicted in the case of mutiny on the high seas or in Philippines water. Ang mutiny o pag-alsa laban sa otoridad ay may kahalintulad na parusa para sa piracy. Mutiny is usually committed by the other members of the complement and may be committed by the passengers of the vessels. Ang mutiny o pag-alsa laban sa otoridad ay ginagawa ng mga kawang bapor o mga pasahero. Mutiny is the unlawful resistance to a superior officer or the raising of commotion and disturbances on board a ship against the authority of its commander. Ang mutiny ay ang illegal na paglaban sa nakakataas na opisyal o ang pagsagawa ng paghihimagsik at panggugulo sa loob ng bapor laban sa otoridad ng tagapag-utos nito. What is the difference between piracy and mutiny? In piracy, the person who attack a vessel or seize its cargo are stranger to said vessels, while in mutiny, they are members of the crew or passengers. Sa piracy, ang mga taong matake sa bapor o kumuha ng mga karga nito ay nakalabas ng bapor na ayon, habang sa mutiny sila ay mga membro ng kawan ng bapor o ang mga pasahero. While the intent to gain is essential the crime of piracy and mutiny, the offender may only intend to ignore the ship's officers, or they may be prompted by a desire to plunder. Habang ang kaisipang makakamkam ay mahalaga sa krimen na piracy, sa mutiny, ang may sala ay may intensyon lamang suwayin ang opisyales ng bapor o pwede din meron silang pagnanasang makapagnakaw. 7. When may piracy and mutiny be considered as terrorism? Under the Republic Act number 9372 or Republic Act 9372, otherwise known as the Human Security Act of 2007, approved on March 6, 2007, a person who commits an act punishable as piracy and mutiny under Article 122 by their sowing and creating a condition of widespread and extraordinary fear and panic among the populace in order to coerce the government to give to an unlawful demand shall be guilty of the crime of terrorism and shall suffer the penalty of 40 years of imprisonment without the benefit of parole. We now have a new terrorism law, Republic Act number 11479, Anti-Terrorism Act of 2020. Base dyan sa taas, pwedeng maging terrorism ay piracy at mutiny kung ang paggawa nito ay maghimagsik o magpalaganap ng takot at kakilabutan sa masa para puwersahin ang gobyerno na sundin ang illegal na hiling ng mga kriminal.